Bakit ko nasabi na Philippine politics is one of the weirdest sa buong mundo? Siyempre, di ba? Saan ka ba naman makakakita ng presidente tsaka vice-presidente na nag-aaway, na yung vice-presidente gusto makipag-presidente agad. Yung mag-alay sila dati. Tapos biglang kaganon. Diba, parang tayo lang yung ganun eh. Wala lang bansa na ganun. Grabe yung awayan ng president at saka vice president. Yun din kasi yung yun din kasi yung parang pangit pag kapag kunyari yung talagang yung di ba yung sa ibang bansa pag yung presidente pag nanalo na parang pipili siya ng vice president. Tayo kasi talagang iboboto mo yung vice president din eh. So may power din siya na hindi lang siya sabit sa presidente, may individual power din yung vice president. So yun yung niya, loophole ba? Yun yung disadvantage niya kung mas sikat yung yung vice president. Sabi, katulad ni Sara Duterte, mas marami yata yung boto niya nun eh. Isa kay Bongbong, mas marami yung boto niya na vice president. So, siyempre isipin niya yun, mas may power ako, mas marami akong boto eh. So yun, alam naman natin yung reason kung bakit sila nag-away, di ba? So all about power play talagang tawag dito. Pwede nyung tawagin na Battle of the Dynasties, political dynasties. Maganda rin na nag-away sila. Para sa akin may positive din. Siyempre, pangit din, negative. Marami yung negative kasi pangit, masisira tayo sa pangit yung dating sa mundo. Na bakit ganun yung politics natin na nag-aaway yung president at saka vice president. Pero the good thing is, maybe, nang dahil dito, ma-realize ng mga tao na dapat na talaga tanggalin ang political dynasties, no? Kasi mga dynasties kasi they cling into power talagang hindi nila bibitawan 'yan. So dapat ma-realize ng mga Pilipino na i-implement na yung anti-dynasty law. Kasi kung ganito din lang, kung mga dynasty, malaking pamilya, hanggang sumikat ng sumikat, may isang faction, isang pamilya sikat, may parang Duterte, Marcos, yun, yung mga Marcos nakahanap ng katapat, mga Duterte. Kasi talaga, ang weird talaga. Ako, wala ako pinapadingan, Duterte, Marcos, wala. Kasi ako, ayoko ng mga dynasty ng mga politicians. Kasi, syempre, may abuse yan eh. Absolute power, ano mo tawag doon? Absolute power, nakalimutan ko na ang tawag doon. Absolute power abuse, absolutely. Yung pala. Oh my God. Almost forgot. Absolute power abuse, absolutely. Tama ba yun? O parang ganon, yun. Siyempre, ilang years lang, nakaupo yung pamilya mo, so nakaano ka na, yung roots nyo as in rooted na talaga kayo. Parang parang pader na na di na magigiba. Ang nagigiba lang naman na pader yung gawa ng DPWH, di ba? So yun lang sa ngayon. Sana ma-realize na natin na dapat talaga pabuwag na ang political dynasty sa Pilipinas, because ito yung ito yung tawag doon. Ito yung kalalabasan niya, ito yung effect niya na pag nag-away yung dalawang malaking pamilya, ang magsasuffer ang Pilipinas, ang magsasuffer tayong mga
normal na citizens dito. Ang away ng dalawang pamilya, o paano kung mag-civil war lang dahil sa kanila? O, di ba? Dahil lang sa kanila, ang dami na mamatay, mag-revolusyon, di ba? Pangit. So yun, I just hope na ma-realize ng mga tao na let's end it. Political dynasties, dapat ma-end na talaga. And sana sana may divine intervention. Sana na tumigil na tong awayan ng ng Marcos at Duterte. Nakakasawa na rin. Yun na lang lagi. So that's it. Ako po si Tagay Ilocano, at saka sana po like and subscribe and share. Okay, maraming salamat po.